Hoy, soy! Ore ni pinrem pambato may king interbaryo. Kasi pag nang mag-exercise apang mag-workout. Kaya rin dapat mag-exercise pang mag-workout. Hoy, ni pining SK. Magpapakanya. Sabi dapat ating lechon. Sana Muna na pa rin yung meron na bisang mga ne. Minuna na pang manaya. Isa ka rin player. Hoy, ninapin. At yun yung pamangan. Woo! Pinyaman Diyos po. Yung menuda Kenny, lechon, menudo, tuyo, ebon, hotdog. Aroy, ito kanyaman na kanyaman. O ini piniparing Rudy, penyang dok na na. Pimetong-metong at pimisang-misa na noring ebon ng pureng tuyo. Matapansin ko rin tuyo hanggang pimetong-metong na lang. Ilang magkasya ka rin player? Aroy, kabangin na pa mo ning kaldero yosoy. O ninapin, let's get ready to rumble! Kalakalala mo kay Samuel, iyan mo yung ating panulak. O, podagalak may ngabak na lang ko kanyan. O, eh ba't yung minudo, eh yung papapaluwal. Nandun sa papanayan. Eh yung papaluwal, bakit? O ay, penga na pala nga, ay, pinunaya pingaso kaya katamo. At pansin ko, yung aso ng Rudy may tabaya kapit na mga oras. O, yung lechon, may yari ta na rin umenga, nalapa. Ano ko, ano manuta mo? Ay, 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 ay.